God is good, mga turan. Ang Ginoo nag-honor sa atong buluaton, sacrifices. Pagdaya ko sa Ginoo kay nga si Mana ka bisigit sa akon personally. May outlet pa kami sa office, tapos may crusade pa, tapos ang wali pa. Kung pwede lang stress akon blaw. Kaya iti sa crusade, ako mga tanan sa outlet namon 2 weeks mo. Kung may pala kadlok pala sa mga matabok ang mga 5 days, palang wali pa. Salamat sa Ginoo kayo nagatagi pulig ang Ginoo mauturan. Ang Ginoo naga-honor sang imong choice kung imong sacrifices para sa iya. Tuod ng bal nila mauturan nga sugpon pa ni, no? Ang presensya sa Ginoo sa nga kanami mauturan. Sugpon pa ni isang kagapon. Kapuli kini isang gabi, sugas papa na katika mo sa lugar. Katika sa lugar mafilya gawali sa mo itong building authority ka sinakupot ni gabi. Building wali no? Bus lang building authority ka do kaaki bala. Siguro mafilya ka si Brother Joel ang mutubay nakalibot si Brother Joel ka na batian niya man. Kung nga posible sa Ginoo auturan? Yes! Ang Ginoo nag-move din. Apat ka dolls, no? 5 kabataan ng design nga mapumaptize. Wala tiga-tiga sa Ginoo auturan. Mula kung himuon ka lang ang atot na part, ang Ginoo ya mag-honor gid mga auturan. Mula hindi man akong gaulan daw ano da, pero himuon tayo atong part. Yes. Kay makita sa Ginoo, makita sa tao, makita sa Ginoo. No? Ang tao mismo makita nila, matandog sila. Sa sinalang part mo auturan, biskan ka ulan, biskan ka, sacrifice ka ang atong kaugalingon. Kinahimo ka ang bloton sa Ginoo. Sa Ginoo man mga auturan, kita yaman nato ng sacrifices. Sa hindi na sa Ginoo, hindi na unnotice yung mga auturan. Yes. Hindi na sila niya pabayaan na sa Ginoo. Ang Ginoo na to niya, He loves us mga auturan. Kabalo sa mag-reward sa aton. Kabalo sa mag-reward kung ano ang tama para sa aton mga auturan. Dalihan ng Ginoo, sinaga ka natin sa iya presensya mga auturan. Are you blessed? Praise the Lord. Magkatindong kita singaga to honor the way of the Lord. Timing man ako sa kagabi na ano man ni Papa, ang wali singaga. Choice. Isa din sa mga topic na ginano niya sa kagabi. Dali kita sa Philippians chapter 1. Philippians chapter 1. Dali kita masugod sa sa verse 9. Philippians chapter 1 verse 9. And this I pray, that your love may abound yet more and more in knowledge and in all judgment. That your love may abound yet more and more in knowledge and in all judgment. That ye may approve things that are excellent. That ye may be sincere and without offense till the day of Christ. Being filled with the fruits of righteousness which are by Jesus Christ, unto the glory and praise of God.
But I would you should understand, brethren, that the things which happen unto me have fallen out rather unto the furtherance of the gospel, so that my bonds in Christ are manifest in all the palace and in all other places. And many of the brethren in the Lord, waxing confident by my bonds, my chains, are much more bold to speak the word without fear. Some indeed preach Christ upon even of envy and strife, and some also of goodwill. The one preach Christ of pretension, not sincerely, supposing to add affection to my bonds, but the other of love, knowing that I am sent for the defense of the gospel. What then? Notwithstanding every way, whether in pretense or in truth, Christ is preached, and I therein do rejoice, yea, and will rejoice. For I know that this shall turn to my salvation through your prayer and the supply of the Spirit of Jesus Christ, according to my earnest expectation and my hope, that in nothing I shall be ashamed, but that with all boldness as always, so now also Christ shall be magnified in my body, whether it be life or by death. For me to live is Christ, and to die is gain. But if I live in the flesh, this is the fruit of my labor, yet what I shall choose, I know not. For I am in a strait betwixt two, having a desire to depart and to be with Christ, which is far better. Nevertheless, to abide in the flesh is more needful for you, and having this confidence, I know that I shall abide and continue with you all for your furtherance and joy of faith. But your rejoicing may be more abundant in Jesus Christ for me by the coming to you again. Let us pray. For God, Heavenly Father, we praise you, we honor you this morning sa luwag. We thank you for your presence. We thank you, Ginoo, sa pagtuwa mo sa amon sa minaga. Salamat mo sa pag-honor mo sa amon, Ginoo, sa amon, Ginoo, mga sacrifices. Amon, Ginoo, amon choice, Ginoo. Amon, Ginoo, amon burden, Ginoo, sa amon kabuhi. Kung hindi, Ginoo, ikaw sa amon kabuhi. Hindi mo amon, Ginoo, amon kabuhi para sa iyo. Salamat, Ginoo, that you are faithful, Ginoo, sa amon siyempre. Ginoo, Raga. Bless us, Ginoo, sa luwag. Your words, your persons, Ginoo. Everyone sa amon, Ginoo, kunyan. Imula ang Espiritu, Ginoo, magkakundong, Ginoo. Sa amon, sa mga kulturan, Ginoo, wala ka na kami sa Ginoo. Ginoo, narinig ka na amon, Ginoo. We love you. We glorify your name this morning. Bless us with your words, Ginoo. Believe in Kristo na ako, Ginoo. Sa pag-ichindi sa inyo. Ginoo, ginagawa sa amon, Ginoo. We don't want to live these last days, Ginoo. Kaya pabayaan, Ginoo, sa amon tuloy. Believe ka, Ginoo, to make the right choice, Ginoo, sa ginagawa, Ginoo. That we may be not bound, Ginoo, sa mga bonds, sa mga chains, Ginoo, na nilambot, Ginoo, sa ginagawa. Lord, have your way this morning, have your way this morning. Have your way to each and every one of us this morning. We honor you, we love you, we glorify your name this morning. Nabalin ako sa mga parang damo ako sa anak mo sa mga ganyan. In Jesus' name we pray. Amen. Last mga otoran, nakadala ko din sa topic the power of choice. Siningaga balido continuation yung mga otoran sa akong topic nigan. Now, the power of choice, most of us overestimate how much control we have. Ina-overestimate natin kung how much control nga sa aton. Kag in-underestimate natin how much choice we have. Sa itong kabuhi, laban di kita, matyaga natin, kita ang may control sa itong kabuhi. No? Kag in-underestimate natin, nga may choice sa galing mga otoran sa itong kabuhi. No? The truth is, you never really have control, but you always have a choice, mga otoran.
The truth, mga turan, is wala kang control sa iyong kabuhay. Ginadala-dala ka lang sa kalibutan. Pero, may ara ka choice, mga turan. No? Ara sa imo ang choice. Kung ano ang himuon mo. Isa ko din ka-quote. Diri ko na kuha ako nga topic sinigaga. Ang quote is, today's choices can become tomorrow's chains. Today's choices, ang mga choice na itong sini, no, tiniod can become tomorrow's chains or bonds, mga tuhan. Tandaan nyo, maghihimo ka mo choice, may consequence gina mga tuhan. It will become maayo para sa imo sa future, or it will become a chain or the post sa imo mga kautuhan. Also, today's choices are tomorrow's habits. Ang imo nga choice kung maging habit naman na sa future, mga kautuhan. Choices. We live in a country, mga kautuhan, nga kadako sa aton nga freedom. Mas maayo kita, mga kautuhan, sa iban ng mga country nga, they live in bondage, mga kautuhan. Kadamo sa mga country. Siguro iban, malaan nyo na. Nga they live in bondage or they live sa mga butang bala nga hindi sila free. Hindi lang siling kundi ibang gira, no? Bati mo sa mga balita. Adlaw-adlaw niya ilaya nga country galinupok. No, sa Middle East. Iba naman nga country gapos sa gobyerno. North Korea, mga tuhan, ano ka mo sa North Korea? No? Pati gunting nila, makapili sa isang gunting nila, do liman ang nakabilog ng design mo. Bisa sa gunting nila, hindi ka kapagusto sa gunting mo, may pilihan ka lang style sa gunting. Sang design sa isang buhok mo. Isa ka bala? Sa aton siguro. Isa ka bala, North Korea, kung malinis. Hindi ka kalakat kung, di ba may card pag na sila? Hindi ka pagusto lagaw kung hindi ka makanto. Tapos ang inatao, amo na, hindi kagwa. Amo na tumiban, amo na mo, ano panawag niya, defect. Silo sa South Korea. Isa mo naman ito ng contrast, North Korea, South Korea. Ang pangabuhi sa South Korea, pero hindi ka namin kami. Pamilyar na mo sa Korea, mga tuhan? Ang sa North Korea, pero hindi ka lain. No? Oo, communist. Ang South Korea yan, kanang yung freedom, democracy, kasi ila. Ang North Korea muna. Tawad mo na mga tuhan? They live in poverty. Kaya kung makagawa mag-isa sa ila country, pero di ang bantay sa ila. Kaya nakakita ko nga, isa ka, may na ang government sa North Korea na to income generating nila ng negosyo, restaurant, nalipat ko sa ngalan, na sa internet, ang ilan ng mga performers, sila mga waitress nga tanan, alila tanan sa North Korea. So, isa na ka do income generating nila nga negosyo sa North Korea. Damon sila branches sa ibang country. Pero muna, ang ilang na tao, bantay sa kato na gano'n sila natulog sa ilang restaurant, gano'n sila gubra. Hindi na sila kagawa. Sa inyo mga turan, wala freedom. Kamu nga nakatamid sa freedom, makabatas ka muna ang mga turan. Hindi eh. Sus, di ka lang palakto ni nanay mo gabi malaga o
Yan nga inaway ka, ano? Oh? Freedom. Now we live in a wonderful free country. Agree ka mga aturan? Dapat sa ilang butang, pasalamatan yung Ginoo. Wala gira sa aton ni Lodlaw, wala di may gabantay sa aton. Pag gusto kita, pag gusto ko hindi ka malagaw, pag gusto ako hindi malakwat siya, pag gusto ako hindi ka maistar, pag gusto ko nung baklon mo, okay ba ka? Ito naman. O pag gusto ka, sa iba niya sila sa communities na yaw, hindi sila katilaw sa mga pagkaon ng mga namin. No? And one of the incredible freedoms we have in our nation is to be able to make choices. Pag gusto ka ganyan mga tuwang din ka. No? Bisan sa aton nga Christian, kag spiritualized, pag gusto na din mga kuturan. Sa iba na country, ginaano nila ang Christianity. No? Di pa sa mga Arab countries. So una, pero do gone are the days. So kung may harapan na guguno, mga amo na no, hindi ka kapag gusto mag-express ang iyong faith. Sa iba na country, no? Minatako pagyapon. Gumiyaka pagyapon, no? Pero sa una, damo ginastorya na kung tayo magmamatuhan, ikadamo ko sa mga tao na nagatindog sa pagtuo nila. Iskan, amo na mo lang nila sitwasyon. Nagapanago sila para makapasa Bible, makapangamuyo, makasimba. Isa madakpan sila, mamatay sila. No? Mas mayo na kita mga turan. Ano sa kanya na wala? Grabe ang freedom na itong diri. Isa sa aton nga pag-express sa aton nga faith, aton nga spiritualize, free kita, no? Sa aton nga pag-express sa aton nga spiritualize mga katuran. Kag one thing sa bagid ka punto nga nakita ko, there is too much freedom galing sa aton mga katuran. Sa pagkakapunto nga nadumduman ko, kay tungod sa freedom nga ari sa aton, tungod sa amuna, pag gusto kita ko nung imuunta, to a point nga waay ka ginapanumdum mga aton nga mga ginahimo, mga choices na aton mga katuran. Remember, ang imong choice sa sininga tilion, it can become your change mga katuran tomorrow. Mga ako niya example mo magyapon sa internet mga katuran. I-ano naton ang mga butang na ginahimo naton dira. Kay ang internet niya open to all gina mga katuran. So you cannot expect nga mabutang sang isa da ka butang nga linsay mo nga hindi kaya pag balikan. Amen? Yes. Nang for ano lang yung mga tukat, sino gini sa ito nang naga-internet? Ansap ka mo? Dutoy ba? Pati Sige Ben, sino gini naga-internet sa aton? Ang mga men's religious yung wala sila yung naga-ano yan. Mayo na, ha? Yung people, internet ka mo? Kada ko ginawala ko nga factor ang internet na. May araw ni subong nakita ko sa internet man nga ato isa ka observation. Ang kabataan subong nag-less na ang ilang paglantaw sa TV. Good news, no? Good news and bad news. Good news and bad news. Kaya ito nga sa internet. Ang internet, yatagnan, malantaw mo sa TV, ganun, sensor pang iban.
Pililion pang mga kita mo. Sa internet yan, may maklik ka dahil ngalain. Ara di yun. Kagang access mo lang mga kauturan sa internet, lain sa TV. Ang TV, ako nung gagawa lang mo lang na balita, sa aga, sa ugto, sa gabi. Parang iya sa bilog ng simana, fix na lang yan. Ang internet ya, pag gusto ka, open, bilog na kalimutan. Save mo lang ang paggamit mga kauturan. Now, sa aton, labi na sa young people, choices. No, sa aton ikinig mo, too much freedom. No? Ang kabuhi, mga kauturan, his life is full of choices. Sa ato lang na yung pagdala, mga kauturan, everyday, hindi masaling di sa mga activity nga mo, tang mag-choice, maaga yung choices. No? Ano ba yun mo, ano saksakon mo nga medyas, no? Sapatos, bla bla. No? Everyday, we make hundred of decisions ng mga kauturan. We make a choice, mga kauturan. Now you have a choice. You have a choice. Have you ever wondered how you should live your life? May isa ko ka-story nga italon sa inyo. Sa una, sa Amerika, may duwa ka magutod. Si Edwin Thomas Booth kag si John Wilkes Booth. Familiar sa inyo? May sila nga magutod is they come from a family of actors kasi sila mismo duwa artista man. Pero dugay na 1860s ni. One time 1863 na ano sila, pero sa unaya ang acting mga tuwa sa stage siya, wala pa sa TV yan. Ang ilang play is si Julius Caesar, ang emperor plus ng Rome. Pag ang isa, si John Wilkes Booth, siya ang nag-play sa assassin niya, si Brutus. Which is 2 years later, natabo in real life sa iya kabuhi. Si John Wilkes Booth, sa 1865, siya niya ang nagtiro kay President Abraham Lincoln. Duman niyo na? No? The greatest president sa Amerika, ang nag-end sa Civil War. Sa slavery at sa Civil War, si Abraham Lincoln. Siya niya ang assassin, si John Wilkes Booth. Kasi ang natabo to, ang iauton si Edwin Thomas Booth, na-depress din, siyempre. Kay amo nang ginimo sa iyang uton. Doon naglaing itong kamuhiya, pwera lang sa isa ka insidente nga natabo nga nagbatak luwa sa iya. Kay ang natabo, gabantay sa isang train, may isa ka tao nga nadagdag sa reles, kagiluwas siya. Pag ang tugaling nga tao, bata ni Abraham Lincoln. So, naghatag sa iya malang konsolasyon nga gipatay sa utot niya si Abraham Lincoln, at least naluwas siya man ang bata ni Abraham Lincoln. Ang hindi yung mga turan, isang mga time Civil War, si John Wilkes Booth is supporter sa Confederate. Sa South, supporter sa Confederate. Sa South, malaking North at South na mo nagtunga sila. Pag ang South mo na ang may slavery, na gusto nila may slavery. Ang North, ang Union, amo na ang anti-slavery, gusto nila i-abolish. Pag yung taog ang North, amo lang natula ang slavery sa Amerika. Si John Wilkes Booth, amo nagitiro sa Abraham Lincoln, kay tungod amo na Confederate sa. Pero ang iauton, si Edwin Thomas Booth, is Unionist. No? Nag-support siya sa Union. No? Isa ka pala, mag-uton sila, dungan sila na po. Actors man sila, close sila katama. Pero lain ang ilang choices. Si Edwin Thomas Booth, Unionist. Si John Wilkes Booth is Confederate.
No? Ambot kung anong ilang ang pagding sila kagalingon po sa mga tayo, patsanay ito yan mo. Kung mo nagaling example ng ni Papa na family and families kaya inaway mo. Kaya tungkol iba yung family ito sa south, iba ito sa north, away sila. Kaya tungkol mo na. Pero muna mga tugan, they have a choice mga kautugan. No? Sa Bible, kada ako example, Abel and Cain. No, si Abel yan, ginpili ang Ginoo. Si Cain, ginpili ang murder. Si Abraham nagsilat. Lain man ang ipili nilang duwa. Si David at si Saul, no? Pareho hari sa Israel. But layo ni kayo ang ilang choose mga kautugan. Si David gin-choose ang Ginoo, si Saul gin-choose ang power. Kag si Peter and Judas, pareho sila deny ng Ginoo. Pero si Peter yan, nangayo patawad sa Ginoo. Si Judas yan na patay din mga kautuhan. Now, one of God's greatest gifts sa aton is a gift of choice or aton nga will mga kautuhan. Amo na, tandaan nyo na mga kautuhan, ang will. Amo na ang pinakadako ang ginatang sa aton sa Ginoo. Biskan din po, gaya ta mga kautuhan. May will ka mo. Waya ka mo ginimo, kay kung gusto sa Ginoo mo to, hindi mo ulit ako, pwede. Ako anong gusto yung pay mo sa aton, pwede git. Kung gusto niya mo to, siyang Diyos, siyang nagtuga sa aton, pwede git nga mo yung katanan nga, masimba lang kanan sa iya. Pero wala na ginimo, kay kalaway mo ang tuwa. Nga may mo sa isang creature na magalayaw sa iya, pero amo na galing. Nga ginakontrol mo lang galing. One of God's greatest gifts sa atin is our will. No? Our choice, our power to choose mga kautugan. No? Example mga kautugan. Sa tayo naging langsang ang Ginoo, no? The observation ng ni, tatlo sila nga, hindi pwede apat, hindi pwede lima. Tatlo sila, no? Ang Ginoo, gusto nga, tagang duwa ka tao sa igat, bigat. No? Example ng ito kan, isang choice na yung tawag. Ang isa, ipili ang Ginoo, ang isa, isikwaya ang Ginoo. Kung paano base, sa tagapakatos na sa cross, pakayuman sila ng duwang ang gayuguta sa Ginoo. Pero ang isa sa muliya, naging hulsol, ngayon patawad sa Ginoo, kung Ginoo nag-honor. Ang isa ya wala ng mga kautuhan. Example sa choice, mga kautuhan. Choices. Now, kung papiliyon ka mo sa isa ka pilyon kag dulce, ano piliyon nyo? Obvious kayo no? Papiliyon ka mo 2 million kag 1 million. Obvious kayo, di ba? Siyempre, piliyon nung gidya, ang namin gidya. Now, well, regardless of how many choices you make, each choice mo it affects you in some way or another. Big choice man na, or little choices, no matter how big or small, mga choices na ginahimo natin, in some way mag-affect it sa aton. Mambal ka nga, papili mo lang na. Mapapiliyon kami isang sandwich. Ang papiliyon, mo peanut butter or jelly bean. No? Kaya nung piliyon mo, mapili ka lang na yung anong gusto mo eh. Gusto ko peanut butter. What if kung ano pa, allergic ka sa maning? Kaya mo na pala ito, masyado mo ito simple lang. Pero it will affect you. Delikado mo ito sa mga allergy na. Yung kapatay na saya sa mga mo na. May isa naka-story na bago sila nga nubyana why sa kabalong ang babae gali allergy sa peanut, nagkaon lang ang peanut butter. Kaon lang ha. Nagkaon lang.
Siyempre, why naman nawas bakbaya? Siyempre, nag-diesel lang ito At kaya ba? Amo na ka severe. Mambal ka lang amo na. Gamay wala lang ka choice, amo na. Pero, may consequence mga kauturan. Big or small man na mga kauturan. Ang Bible, hindi oblivious or hindi sa Bible na piyakita choices sa aton nga kabuhi. There is Deuteronomy chapter 30 verse 19. I call heaven and earth as witnesses today against you that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both you and your descendants may live. Choices, mga turan. Choosing between life and death is like choosing $1 million kag candy. Siyempre, pilion mo pabuhi bilya. For example, mga turan, makanto ka sa isa ka chain smoker na tao, papilion mo sa life or death. Pilion siyempre life. Kung sige na himo iya, pili iya, death. Paano po ito mga turan? Simple lang mag-abara na mag-choose ka. Pero why mo kinapanundong mga kauturan? Siyempre, piliyon na ina life Sino man yung tao, piliyon na kamatayon. Kung sa kabalo, ginahimo iya, minapataya kaya nga, o galinon. Now, you see, the choices you make every day will affect you. Kag manging habit mo ina, kag manging future mo ina, kag manging chains or bandage mo ina sa ulihi. Matya, ganun, gamay na. Ang puntogi ng mga turan, gamay na. Nag-comment pa lang ito yung people, nag-post pa lang ito No? Pero ang buwa sa ulihi, kadako nga storya. Kadako nga away. Kadako nga affect sa simbahan, kadako nga affect sa tumuluo, sa relationships, sa mga kauturan. Kung anong point mga kauturan? Yes! Gamay lang tuod. Kung muna sa uli, manging bandage mo, hindi ka nalakagwa. May sabi gini ka story nga share ko sa inyo mga tuan. Inspiration lang inyo mga tuan. Kilala mo kay George Jones? Siya lang ginakapik na pinaka-the best nga country singer. Gulang na siya. Si George Jones, tungkol sa kasikatan niya, mayo maging sa iyo mamati ako mga kantayan na ang country music na yung mga tuan. Galing kay di siyempre tungkol sa kasikatan niya, ang kabuhi siyempre inom, tanan, babae, mga muna. One time, na-aksidente sa dito na ibestigahan niya, hubog mag-isa. Pero may lang nanging maayaw yan, why sa mapatay. Pagkatapos ito, nag-ubra sa liwat album, may isa to kanta siya na titled Choices. Try nyo lang pamati isang choices yung kanta kung makaano ka mo, mga title. Namin isang lyrics mo ito, pero ang nagkakakita sa akin niya, isang lyrics siya, sila niya, I'm living and dying with the choices I made. Yan, nagkakabuhi ako, nagkakatay ako sa mga choices na ako naging himo. Mayo ko sa mga kay na-realisar yan. No? Magbuhi sa o mapatay sa mga choices na ginahimo niya. Kabalo sa nga may mga bad choices na nahimo. May mga good choices sa nga nahimo. Pag mayo kay na-realisar yan, mga kauturan. No? I want you to see that you have a choice, mga kauturan. Some choices, I would say, unimportant ones, everyday na choices, but some choices na tunuturan is
Important. Labi na sa pagpangalagan natin sa Ginoo. So, I have made my choice, mga otoran, nga alagaan ko ang Ginoo. I have made my choice, nga ako niya kabataan, intiner ko gidiya, tudluan ko gidiya. Pagtinuan ko nga, magtiner sa simbahan. No? I have made my choice, nga piliyon ko ang Ginoo, mga otoran. I have made my choice nga ang tanan diya nga buluhaton sa simbahan, himuon ko ya. Tanan nga ordinances, tanan nga mga ginatudlo dire. No? Matyagan nyo ito kasimple lang mga turan. O sa inyo, matyagan nyo, nahimo pa man na. Tuod? Ano ba lang? No? Nahimo pa man na. Ang tawang tayo, kung ginahimo nyo gid. Ask yourself, kung ginahimo nyo gid mga kauturan. People have always had a choice. No? Sa mga example, si Adam at si Eve, mga kauturan. Kagkabalukit ako ang ginpili nila. Pag hindi ato nanging maayong na choice, kaya nga, kita pa na nag-suffer. Ang hinihimo nila ni Adam at Eve. Natawa nyo ng mga katuran, ang mahimosang choice mga katuran. No? It can affect the future. Pinabalangin sila nga hindi sila magkaon sa tree of knowledge of good and evil. Pero hinihimo din nila. Kanami sa ilang kabuhay sa una, everything kanami. Kanami sa tubos ang tanong, kanami sa mga sapat, ang mga liyon, way nagapasunod ng pag-aatago, kinahalita lang na, ay kanami sa kabuhi. Damo sang puksik ka lang sa pagkaon. Gubatalan mo ako ha? Tungkol lang sa paghimo nila sa choice nga hindi sila magpati sa Ginoo. Asa subong, suffer kita. No? Ikaw lalaki, sa balhas mo, magkapakaon ka sa ang elder mo da? Oo. Pakanoon mo imo nga pamilya. Ikaw babae, samtang bata ka. Kasakit, nan. Kaya namin, mga turan, hindi. Paano po yung mga turan? Simple pero kabay na ang magatutok sa inyo mga turan. And last na mga turan, isa ka example na lang yun. Sa example, ang title niya, Almost. The story of a man who almost had it all. Almost. Magabag ka almost, hindi pa naamo na iya. Almost, lapit na lang, pero wala mo pa nakuha. Ito sa story, isang rich young ruler. Diba sa Book of Mark, chapter 10. Isa naging example mga turan. May isa katao, ngalan niya si William Hyatt, 62 years old. Nakitaan siya sa disyerto sa Mojave Desert sa Amerika. Nga face down. Nagkakot-kot sa balas. Nakabot. Tapos ang iyang ulo ada. Kitaan sa patay. Ano tabo? Nagubai ang maslakyan sa tunga sa disyerto. Ginlakat niya mga 22 miles or 35 kilometers. No? Mangita ka na isang bulig or ilimnon. Pero napatay siya. Mga last 2 miles gakamang na lang sa akin makita sa iya tracks siguro. Pero sa unan dira mga 1/2 mile or mga 1 kilometer may ano ito tawag nila? Saratoga Spring. May tubig. Tunga na lang mga isang type ng litro. Almost, no? Almost. Pero why sa kalambot na patay sa. Sa ining example sa rich young ruler, kabalo ka mo sa story na unutuhan, di ba? Describe ang situation sa rich young ruler.
Lagan sa Ginoo. Master, Master, gusto ko magsunod sa imo. Ano nga akong himuon? Ikaw siya lagay father or mother, mga moral nga law. Ikaw ko na kalipas ang una. Tingin mo, ibalgiya mo tantanan mga pagka-propiedad. Sikwaya ka ng kagmag sunod sa akon. Anong hili mo iya? Nagtalikod sa akon na lakat. Almost mga otoran, lambot tinatani. Almost malambot tinatani ang ginapanita iya na masubra pa sa tanan nga iya nga ginaampon mga otoran. Nakikisa-isaw mo lang ang sample natin. Ini nga tao, he lived a remarkable life. Kung basahan mo ang iyang story mo otoran, no? And when he was gone, pointed to the way, there came one running, sa verse 17, sa chapter 10, sa Mark. There came one running and knelt to him and asked him, Good master, what shall I do that I may inherit eternal life? And Jesus said to him, Why callest me thou good? There is none good but one, that is God. Thou knowest the commandments, do not commit adultery, do not kill, do not steal, do not bear falseness, defraud not, honor the mother and father. And he answered and said, Master, all of these I observed from my youth. And he said, This young man seemed to have a lot going for him. In fact, he possessed many of the things that others seek to attain in life. Rich siya mo, rich na tawag sa angala ko lang, rich young ruler. Now, he lived a remarkable life, namin iya kabuhi, kay manggaranon siya. Kadua, he was young, rich young ruler. Now, kung mga sa Solomon, ang baling Solomon nga, remember now the greater the days of the youth. No? Kay kung magtigulang ka. Kasi subong gani yung katuran, sa akong edad pa lang nga may pamilya, nakabudlay na gani. Sabi pa may mata kang gamay, kay kalang mga giyon, di ka na paano. Kada yan, dati. Kay ikaw, sinulugaon mo sa lugaon mo, hindi ka nakubra. Tapos ang gamay, ka naman, dati naman. Isa kayo tulog mo, hindi ka tulog ka bugay mo. Kaya bisa mo lang ang ulugaon mo lang, bisa makaon, kaya hindi ka nakakaon. Kaya mampang paanay, kung hindi ka magampang, mamaoy. Sobra pa sa ako ng batasan, si Amor galing siya, nakita mo ng batasan mo sa gamay ka. Kung suplado, sa una kung suplado, pag isikish. Pag masuplado, pag ikaw isikir. Ito yung kataan. The rich young ruler, he was young. When he was young. Pangatlo, he was successful. Ruler sa mo. Successful sa siya kabuhi. Rich na sa, bata pa sa, ruler pa sa. Sa kabala, halos na nakasiya. Wealthy sa, rich mo. He had great possessions. And also, he had lived a moral life. Pagkaba sa Ginoo, iniingo mo niya ang 10 Commandments niya, iniingo ko na, alin sa gamay ko. Moral life, mayo niya kabuhi. Paano yung pagtumaturan? Rich na sa, bata pa sa, ruler pa sa, kaya mayo niya kabuhi, mayo bringing niya, kay siyempre bukod sa katao siguro ginahin mo yung 10 Commandments mo. Hamba sa Ginoo, siya, ginimo ko na tanan. Ano pa sa gamay ko? Also, he was a religious person. He should be lagan sa Ginoo. No? Now sa aton, siguro dito ni ang hambal nila yung may siguro parehas mo situation pero sa ako na hindi ko pa. Kaya dito ko kalambot sa iyang level, no? Nga rich young ruler ka. Moral life ka. Siguro bisan isa lang sa mga traits siya, arat ka. No? Either rich ka, or young ka,
or ruler ka, or you live a moral life din sa una. Di na nila malambot ang iya nga nalambutan. Pero kung either of these one nga traits nga sa iya, sa imo bisensa lang, no? Kag ginhimo mo ang ginhimo iya, mas worse ka nga tawo. Paano? He has all the reasons nga magtalikod sa Ginoo. E siyempre, bayaan niya ang tanan mo. E bata pa kuya, mga biyaan mo man, dapat ko yung mo. Manghanon kuya, dapat ko mo. Ruler pa ko. No? Maya mo ko ang tao, religyoso man ko. Maya ginatuman ko ba tanan nga Ten Commandments? Oh, e mayo sa tanan siya mo. E kung talikdan yung Ginoo, do ako ang reason niya nga magtalikod sa Ginoo. Pero kung kita, either one, promote lang kung may isa nga traits nga siya nga sa inyo. Ha? Kaya kayan, yang ko, yang ka mo. Rich, do wala din mo. Ruler ka mo, do hindi naman ka mo ruler. You have lived more life sa inyo kabuhay. Hindi ay, laban sa aton, siguro kami may mga apostolic babies, hindi kayo nagtako rin na bata, iban sa aton, converted mo lang, you have lived your life sa una, sigwa. Diba? Doon wala din, no? Doon wala kita sa iya, nga traits, ha? Yang lang. Ay, iba niya, hindi na, yang. Wala gid, pero either bisag isa lang mga kulturan nga ara ka mo. Pero gid si kuha yung Ginoo, worse ka mo kayo. Pagkamay-gamay nga rason si kuha yung Ginoo. Tandaan nyo na, either you attain, bisag attain mong tanan, no? Even if you gain the whole world, pero mawala mong imo nga kagalingon. Ang imo na lang, siguro hindi makakwarta-kwarta ka lang. Malambot mong being fame na ginalaot mo, nga sikat ka. Malambot mong tanan na gusto mo nga mabakal mo. Ano mo naman? Mas tamo pa hindi mas baskong sa imo. Mas sikat sa imo, mas tamo kwarta sa imo. Mas mayo ganyan sa simbahan. Kung sa buwa ka, hindi ka makita. Kung sa simbahan ka, at least kita ka, no? Eh, kamay lang yato yung komunikasyon mo. No? Pero use it wisely man para sa Ginoo, hindi kayo para sa imong magalingon. No? Waay gid do, wala gid sa isa or wala gid mga katuran. Kita naton, this man had a wonderful opportunity. Basta una, ang imong ginigatuan si Lord Jesus pa. Sa atong subong presensya ng sa Ginoo nga atong makatyagan. Iya sa una ya, si Lord Jesus nilang ikatuan niya. Nakatubang sa Ginoo. He had a chance. Ang Ginoo mismo nagambal pa sa iya. Pero no? Sikway pa nila, no? Kami ng mga tao. This man made a devastating choice. Yung mga tao naghimo sa pinakamalaing nga choice, mga autoran. He had it almost, no? Almost. He almost had a personal relationship with Jesus. He almost had the riches of eternity, dapat. No? He almost attained peace, joy, fulfillment, kaya hindi niya makuha sa kalibutan. He was almost saved. Kaya kay almost lang. He almost received the eternal life that he desired. He was almost delivered from his sins. He was almost rescued from hell. He almost gained a hope in heaven. Yan yung almost lang yung tanan. At kung magabal kita, almost, kung mo ning lamuton mo, ano ka lang din. Lapit-lapit ka na lang din. Kuha yung mga lamuton. Almost. Dapat hindi kita maging amuna sa rich young ruler, mga wakuhan. Sa mga choices na.
ginahimo ta mga pura. Kag ang iyang choice nangin amo to ang bandage siya, chain siya, nga wagi sa naluwas mga kauturan. Hindi pa gulton sa ato niya kabuhi nga amo nang magadala sa aton nga palaglagan. Last na lang din nga sample. Si D.L. Moody, kala niyo si Moody na gina-mention ni Papa. Revivalist na sa una, sila nakaday asahil ni Tonton. Sila na sa lang mga preachers nga gasira ba lang makainignan tungkol mag-abot sila. Ang tao nagkanto sa ila, natipyong. Ang mga inignan, wala na tao. Sila din kinagdiing Moody. Kanday asahil ni Tonton. Si D.L. Moody, nakahambal siya, ginagmit niya isang October 8, 1871. Sila nga, it was a mistake na-determine ko nga hindi ko na mahimo liwat. Ang mga tabo mga Quran, he had been preaching sa Chicago. Sa kagabi, isa dito sa pinakadako yung mga audience nga sa iyang pagwali. Iyang message siya, what will you do then with Jesus, who is called the Christ? Yan ang mahimo niyo kay Lord Jesus. Nagyatawag na ito niya, Christ. Ang unang niya pamangkot. By the end of the service, kapoy na sa sila niya, conclude na lang ang message siya. Sila niya, once again, gina-present ko sa inyo ang true gospel sa Ginoo kag naghapal sa, now I give you a week to think that over. Kaya gina-present ko sa inyo, pulong sa Ginoo, na tagaan ka mo isa kasimana para kumundumon papulong sa Ginoo. Kag kung magbalik kita liwat after the next week, sila niya, you will have the opportunity to respond sa pulong sa Ginoo. 1 week, hindi niya 1 week. Tapos ito, naglakad sa ang nagkanta, ang soloist. Pero bago natapos ang kanta, ang ilang music, nalubong sa gahon sang bell. So bell ang ilay sa unang alarm. Ay gali, amo na to ang natabo ang Great Balangang Chicago Fire. Kapati ka muna sa una. Nga katakuda ko nga sunog sa Chicago, nga to halos na tipok it ang kung tapos ito Great New Chicago Fire mga nila. Kag dumudamo tao ng kalamatay, damo tao hudulaan balay. Kag siguro iban sa ito nga mga tao na napatay, nakalati pa sa pulong sa Ginoo kay Moody. Kag he reflected remorsely, no? Nga hindi ko na pag-imuon liwat. Sila niya, ang bayan pala niyo, doon ko apang kamot. Kung imuon ko aliwat. Ngagaan ko pa, isa kasimana ang tao para mag-decide, magliso sa Ginoo. Panugon mo ako ka? Hindi ani isa kasimana. Amo itong isa katako yung regret sa iya kabuhi. Ngagaan, amo na dason lang. Gain lang ko, gusto gila kayo, Esther. Rachel, ito ang bali, Esther. Niya, karoon lang kay developer tante. Mungkin na. Dason lang kay mga importante. Ang gabi, di ba nagpuno si Papa? Ng choice, nagpuno sa nagdalaga sa wali. Dalay sa wali ang gaan yung choice ng tao. Hindi pa
anong maghula pakita mga kauturan. Nga mag-abot ang bandage mo, ang chains mo, at mangin mo lang kalaglagan mo. Sa choice na pinahimo mo mga kauturan. Today we have a choice. No? Pinaka-ultimate hindi nga ako nga is dala na ng totalan, ultimate hindi siyempre ang aton nga kaluwasan sa Ginoo. We have a choice. No, tanan kita, we have a choice. Amo itong mga wali ko sa una, the power of choice. May choice ka mo, may power ka mo. Sa pagpili. Hindi yung pagbulton, nakapati ka mo sa pulong sa Ginoo mo. No? Hindi ka pa kulton mo. Kakasubo mo kayo mga kauturan na makita namon mo. Mga loved ones namon, mga kauturan namon dali. Mga best friends mo sa una. Mga amigo mo sa una. Amo nang ilang choice mo. Learn how to make the right choices that will determine your future. Yung pulong sa Ginoo mga kauturan. Magabulig sa aton. Kung mapiliw kita, now choose life or death. Siyempre life. Now choose life. Now choose God. And all other things will come after that. Siyempre piliw mong Ginoo, talang siyempre muon mo para sa Ginoo. No? Kung talang yung mga witi-witi, nagkipag-example mo wagina, sa gipili mong Ginoo, dapat, amo man na, kada kung ginahimo kita, luto mo yung Ginoo, ipili mong Ginoo. Luto mo mong Ginoo. Ano bala kung ang Ginoo para sa akong kabuhi, anong pilion ko? Ano ba lang himuon sa Ginoo kung siya ay na choosing God, hindi na sila niyang pagpili mo, okay na. Daily na mga kauturan. Every day we encounter sa mga talang nabutang na makapili kita. May ano study, nilipat ko. How many choices we have every day. Decisions gali. Siyempre mag-decision ka, may choice kita. Nalipat ko kung pila ang study to. Nga everyday, amo na ang gina-decision mo. Kadamo gali sa ginapilian mo. Everyday na ang pili mo mga kauturan, everyday ng choices mo. No? Pero kung ipili mong Ginoo, siyempre, gaupod na tanan mga kauturan. Power of choice, mga kauturan. No? Piliyon tayo ang Ginoo. Piliyon ka ang life, mga kauturan. No, today's choices can become tomorrow's change. Hindi talaga gusto mong tabo na mga kauturan. Kung may mga choices ka mo sa una nga nagapos na ka mo, ano kanya po ng Ginoo mga kauturan? Diba? Chain breaker atong Ginoo. Kung naman ang butangan nagagapo sa imo, ang Ginoo yan kasarang na magkuha mga tuhan. Ang isang Bible gani, He who the Son sets free is free indeed. Nahimaw ng tanan niya sa Ginoo. So tanan niya mga tuhan, under na sa Ginoo mga tuhan. God bless us all sa siningaan. Let us worship the Lord. Shall we stand? We hope that everybody has made their choice and the right choice. Hindi mo na iya gusto, hindi mo na iya yung choose na. Hindi na kaya sa likod ako na iya choice, yung mga tuwa sa tuba. And be blessed. Praise the Lord. Ngayon na napili tayo na. Long Ginoo, God bless. Somebody who chooses the right choice.
amo ikaw mga susay